Mga day, lagi akong nagkakamali. Sorry. So guys, another tip pag nagbe-bake tayo. Ang tanong, ano ba ang uri ng oven meron kayo sa bahay? Ano ba pinagkaiba ng conventional sa convectional? Sinabi natin guys, convectional, ito po yung di gas. Ay hindi. So yun po yung may gas na nagpapaapoy doon sa oven. So pag sinabi natin conventional, yun po yung di kuryente na oven. Na kung saan ang air doon sa loob ng oven kapag niluluto guys ay umiikot. Na kaya minsan kapag meron tayong mga recipe tulad nito, pag sinabi dyan guys 1 or 150 degree Fahrenheit to 1 hour. So hindi ibig sabihin nun guys is kapag meron tayong conventional na oven is 1 hour din yung gagawin natin. So, kalahati nun is 175, tama ba? O 175 degrees Celsius. So, yung ibig sabihin nun guys, ay mga day, na 1 hour din. So, sa conventional, kapag meron tayong conventional na oven, dapat 2 oras. 2 oras! So, opo, 2 oras. Kasi, hindi katulad ng convectional na oven. Ang convectional na oven kasi, kulob yung init sa loob. Eh, yung conventional, merong hangin na paikot-ikot doon na kung saan yung init ay hindi kulob. Kaya, mas mabilis maluto si convectional to conventional. Eh, ano nga bang mas advantage? Parehas silang merong advantage at disadvantage. One eternity later. Advantage ng conventional is hindi na natin kailangan bumili ng gas. Kaso, mas matagal yung time ng pagluluto natin. A few inches later. Pag convectional naman, mabilis maluto. Yung cake na gagawin natin, yung cookies, etc. Lahat ng mga baked goods. Pero, A few moments later. yung gas, yung safety, etc. na kailangan nating ayusin kapag nagbe-bake tayo at hindi tayo sure ng eksaktong itsura. Minsan. Kasi minsan, ako lang ha. Meanwhile. Napapansin ko kapag nagbe-bake ako, karamihan sa mga binibake ko kapag conventional yung ginagamit is medyo epic. Kasi hindi mo matitest minsan yung init. Kasi gawa ng kulog nga, diba guys? Ay, mga dani. So, yun lang po ngayon guys. Ay, mga dani.